At ako'y nagbabalik agad-agad. Si Kim Chino ay nandito na. Nandito na ang tamang tao na kailangan mo lang subukan para matrato ka ng tama. Huy! At syempre mahal, balik chinitok sa tayo usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko sa'yo kanina, ibibigay ko ang 3 non-physical turn on sa tao para hindi lang puro sa itsura ang nakakapagpakilig sa'yo. Recap na tayo mahal. Sabi ko kanina, una, non-physical na nakaka-turn on ay intelligence, katalinuhan, IQ. Na kung saan kapag talaga nga naman matalino ay merong lalim, may substance ang inyong napag-uusapan. Na kung magkaroon man ng conflict ang inyong magiging relasyon ay talaga nga namang alam mo at kampante kang mareresolba ng maayos. Kasi karamihan ngayon mahal, landi-landi lang at talaga nga namang gusto lang tikim-tikim. Siyempre gusto mo rin yung pangmatagalan, yung kayang mag-deal sa mga arguments. Diba? Ako kasi dati mahal, katulad ng sabi ko kanina, ay talagang naa-attract ako kapag matalino sa math. Nung ako'y nag-aaral pa, iba, makakalaglag, brief talaga. At ang pangalawa naman mahal, sabi ko rin kanina, non-physical na nakaka-turn on ay sense of humor. Ito na yung sinasabi ko nga, minsan talaga kapag funny ang tao, biglang gagwapo at gaganda ang tingin mo. Diba? Yun yung mga talaga nga naman makukuha ang kiliti mo. Uy! Hindi ko naman sinasabi na si Kim Chino tong mga to Hindi ko naman sinasabi na matalino ako at funny ako. Pero gusto ko lang sabihin na single ako. Hindi, kapag funny kasi ang jowa mo ay talaga nga na mga malalighten up ang mga date nyo. Na minsan kahit simpleng date lang, kahit dyan lang sa tabi-tabi, kung kaya niya namang magbigay ng punchline, kahit quick pa ang kainan natin or fishball ang pinagkakakain natin, aba, willing ako magstay sa buhay mo. Diba? Ganon. Kaya kayong mga hindi man pinagpala sa face card, bawi tayo sa sense of humor. At syempre mahal, ang pangatlo naman at panghuli na talaga nga namang non-physical pero nakaka-turn on, ito ay walang iba. At si Kim Chino ay wala nito. Ito ang wealth. Usapang pera. Pera talaga. Diba? Iba talaga. Ako personally, mukha akong pera. Kaya kapag alam kong yung kadate ko ay nakakaahon-ahon sa buhay, turn on. Uy, aminin na natin mahal, practical dapat na kapag lumalandi tayo, nakikipag-date, requirement ang resources at major resources na pangangailangan talaga natin. Doon tayo sa totoo. Pera. Kaya kapag ang kadate mo may pera, grab the opportunity. Ang hirap kaya maging sa laylayan ng pagkatagal-tagal. Diba? Kaya ngayon usong okupasyon o trabaho kapag nakikipag-date ka. Kunwari nakipag-date ka, sabihin sa'yo, ano trabaho mo mahal? Ako ay isang contractor. Sige na, pwede na sa akin yan. Basta contractor ay talaga nga namang paldo-paldo tayo, mahal. Pagod na si Kim Chino sa hirap. Pero kidding aside, mahal, kailangan naman talaga ang resources, ang pera kapag syempre bubuo ng pamilya, 'di ba? Magde-date, yung mga toll fee ngayon, yung mga panggas, ang mahal na lumandi. Kaya kayo yung mga willing lumandi dyan at gustong lumandi, make sure na yung pag-iinvestan nyo at susugalan nyo ay talaga nga namang worth it at panghabang buhay. Kaya naman sana mahal, hindi lang itsura ang basihan para ma-turn on ka. Pwede din naman yung mga non-physical katulad ng sinasabi ni Kim Chino ngayon. Anyway, happy Friday! Maraming salamat sa mga nakinig kay Kim Chino. Huwag kayong mag-alala, susunod na sa akin ng isa pang matigas at dax.
Si DJ Titan Jello kasama si Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's